ngora ti tabale komena i ra ben te meunga ki tawugin te meunga ya kam na ulu kona pente te tai dika yo te tabale ko ngora me komena i sinan kun tarawa i sinan kun gribes ya kam na uri kami ni kapene e kwa saro ko nara katabu me uoua tai diki te tai diki yo ara katabu me uoua ni Borau inanon te Taeka ai pun si uoua ri te tai diki eto ki ara Borau me kami kan tabito ke kan pande event tai diki yo ai kwa imanya sina rinna ko inanon te jawa era ni kakawagi inanon te tai diki yo usia kami na mga kapag rawaki ni karuwa tokina ay nakakapayay ra tetap ada kumela yay tetap ada kumeta kumela yay ano ora me yay sa katabo jawa walirik sa kaukira tetar sa perangin tetar tuwe ako maka sinapoy ko sikay tau ko da meron am tangira ko roy na koira wasa ni kakawa kinira tamera inanon panin tangayna ay sentugi may rora ni mga karakoy inanon tupong po wayo ay inanon tayo di kayo tamera sinang mga ditana ko araw inanon nam Taeka sikay tau ko Joshua bukin dikin tayo di kayo rora sa mga bubusi ko Joshua pa ako na mga roni dan tami may roy ni kairi inanon nam Taeka pa songon ko na ni kariket jota ti may tata nam Taeka sinang oraya kinan tayo Tanu pure ngaire metam saki ko roy sibusigo ko nakakaparayara pure ako na kay Sakira. Sa tataro na bukin te wari na tiaki nam tiaka na ko iden tayo kayo angan na demerung o tinin Korea. Ato kora ato kona takarwa yam tiaka na kono mem kantani. Kakapayara memon na yun karo kwato kina basa busiko. Karo yan na makurito wari buaka kare na kona ni kakiribe ya aron nung oraya kina nam tiaka na ko iden tayo kayo. Pai kaya taron kani ko saking kes kororoy, mani kororoy na si may Yesu Kristo, ari puning ayaraw ya oras sa kamayo. Amen. Ay, naron nari sitakin ng gebong, ditay di kayo, yay desisira kari, enamo ni pai kaya kakina na koilan tay, ditay ayo, desisira kari, antay, ipita tetapas. Awane desisira kari, enamo ni pai kaya kakina ditay di kayo, Imanya nana ko te sisirag me kakaya sina kana ko imana tena yan wo men tena guru bai ka araw ni te yo sa busumaya mana pai digin te dai kayo na ko muai gai ba anga ni ra mana kunaya ni kau kiran dai kayo ni kunaya to korana na ko ilan tayo kapes sina ba kain pai digin sa busumaya kami na ko muai gai handa ba kaya punta be ni kakatauroy kain pai digi ay napon de metuan ni kakauring de na kontestante ay may rayo en ay tirede yon to kuka parents kasiyan na resan de kiro en ay tirede to kuka parents kam dapat ay ibugin na milo ko di nakurawag di tirede to kuka di tapon na ayo inanon tiyangay na de sante
kami uru kana biang kwere ko ngoran te radio angge ko meta kunde de live begin na mi rong ene ye te re de kuga parents ade na kaida kiron de tenis ma kanya na sim ene ko de sante ye mai rayo ene ko rawa kina ben de tabu ayo tapito ipande ebe kami sinaba sa musim aja di kan pai di na ko mo kai Tene wayo enangro tungtung Mei tita buayo taron Sinakai si pometa yani kangala O sinanuraha yo taron Sikuyan yo taroy Sikuyan yo taroy Sikuyan yo taroy Kairira ni katua pong ikaw tate kawai kana sisi kunayo taroy ene ni katua pong ingen kiwanang inang kiroy tebwii sinahoni me kinarawiya ikaw kinirayani beina taray, sigyan yo taray, sigyan yo taray ni Meo. Hikairira ni katua pong ikaw tate kawai, kana sisi kunayo taray. Enang karet yang ibuagay, nununi arat kantaningan, anape taroy, sikuyan yo taroy, sikuyan yo taroy himel. Ikairira ni katua pong ikaw
otatikawai kana siku nayotarai. Siku yani otarai, siku yani otarai, siku yani otarai mime. Ikairira nikatua bong ika otatikawai kana siku nayotarai, kana siku yotarai. Raba panaya kain paidiga nang papanaroy na manuin kunaya nang temero kambasin na ba siku yon yotaroy punani de takauring nakoy dan tayo nako si pundian si siku yon yotaroy punakya wan na sinako ng siku yon rotungtung sagi ko na ni kariket meware ngaya de kakawagi sina si siku yon yotaroy yotahan bon Kristo Yesu kambasin na ba kain de grupo na rin may paidiga bugin na mirono Nakihani ni may paidiga kay tansa rin the preschool ipaidige the preschool just di ipaidige ngaya agi sila bakaw nangari ngaya arab bakaw na nanene ni ponobot Yeswa sinabi nga busumay ang kain beso sa mga busumay kami nako muay kay baka nakanakuha takawa ko ran di nukunan ako ilan tayo kayo kapasin na ba sa busumay kami nako muay kay kain beso na ba kayo buntan day na ba the preschool beso just di preschool beso akin na ba sila bakaw nangari mga ano po na ba lupanaya di nukunaya dia timetuan naniniya ay sa busumay kami nako muay kay kain to kuya kam katawroin kami minayo kam nakanakuha di team song ang kuya di may tinukuna di janin ayo irom kokona na ben join di team song ari na ako na nakontay 1 2 Just Yoni kawai kakora, pakawai ni karaba, imeroro me yako payoani, papo unako pai ni kapeni, sikakame urai Yesu ni beina, hawai kakukureira, pasina bena, rokontaina. Nako yoni kawai ay kakora, pakawai ni karaba, si meroro me yako payoani, apo nako pai ni kapeni, si kakame urai Yesu ni beina, hawai kakukureira, pasina bena, rokontaina.
Kan lo pa na ba kan beso ni kuna miya de mga kauringira na ba tekan temenga ares na ben nan rukon tay nari kan besin na ba ayaw ko ane saben ni kain look forward na konti kan rukoran temenga hari saburan kan na kono ni kawai na de tiaki na kawai na dekora kono yono irani ne dekora ben isakina kai saka kisua de tay kai sakana kono nora tahi marira ni ni eri rangi no sin dekora hari Hai biang aira ni kapene sabene ka suwon yari. Sing kana sinim na Yesu tay nako. Kambasin na ba kain beso. Ano ko nami nako na dayo. Wara kain de kwaya sa ben gera kana ko mo kay sa kana ko ara team song. Ibugin de tayo kayo. Aya sa busumay kami nako mo kay kain de kwaya ni kapene. Naron na ritiagin na. Ang kuya nito ay medyo ko na ang oray kinante ko na yung koko na ben nirira on nani na ben today yun ni ka mo na ben Yesu no ni de tayo ke sabi ni busumaya gina ko mo kay kambesin na ba ay tata para kan de kwaya ba songan yang mo de daro kwaya
Ikantai kina aran Yesu na kuia hao meta ni kapene yai te rau I ke kome na yai tai kina Yesu Ikantai kina aran Yesu Ni karoko rua ki te ro Ta karua e iai te kantaninga Tai kina Yesu Aram te maka, aram te meuri, aram te meur. Kororoi nono, ako tantero, kora patiai. Ikantai kina aran Yesu, iyon te me kutira wawata. Na kuya ki urua ki na noya, tai kina Yesu. Aram te maka, aram te meuri, aram te meur. Kororoi nono, ako tantero, kora patiai. Tai kina yoni meunga Ai sutani kawai Ta karua e Yesu yoia ai au ni bane Yesu ina usu Ona pontai kina aran Yesu Tai kina yoni meunga, ai sutani kawai. Takarua e Yesu yoia ai au ni bene. Yesu ina usu, ona punta ekina, arani Yesu. Tai kina yoni meunga, ai sutani kawai. Takarua e Yesu yoia ai au ni bene. Yesu ina usu, ona punta ekina, arani Yesu. Aram Aram te maka, aram te meuri, aram te meur.
Taeka na Yesu. Raba kande kwaya. The team song de dari kayo. Kampesin ba? Sina di medoan kakauringan tayo nako. Spundia in takaruaya takan Yesu. Yori yang kana iya kana meira bukin tiara Yesu. Yori yang kana iya kami ni peira kita katori kakira. Kita era ni bato tirana ngaira gesta na Yesu. Sina pundi yang na Yesu. Sina yang na Yesu. Papun nan roi ta kanta ninga na ko ataki te on nabayo narani Yesu. Rau de dai kayo sinang ko sisirak meka kaya naron nari takinna de mo bayar yang sisirak tayo antai ipita te tabes. Imanya sina dinna ko non de sisirak meka kaya sina busia tamina erori pe na kay dira inon tiawa sinang dinna ko non tayo. Sabu beraki amen tatar. Tamera Joshua sinang din na ko inon pongoraya kinan kaya kan sisira kaya amin inon tamera sabu si ko tamera bukona Ronnie ra inon tayo kayo kuna kauki na nora mera yang Ronnie ran tami merori ni kaidi ran tami merori inon namte ka ba na ko na ngani to ko na nota ni meta tayo tamera bonido ko ngai tamera ya kita ura ba ka ura me wana mera tay namte basubusi ko kaya kira irom tami merori. Pero ko tayo rin nung namtiakan tayo kayo. Si tataro ibugin tawari na kaya kayo sisirakin tayo. Nuwi na wim na ko iran tayo kaya. Pakunangan na tininu ko rin at merurong at kora benata karuayam tiakan ako nung memkanta ni. Roni na may mo na yun karuka tukin. Karoy na magulit tawari buka kaya na ko na nakakiribeya aron nung oraya kinan namtiakan ako iran tayo. Pai kaya nataro ni kani ko saking kisukororoy. Mani kororoy na si may Yesu Kristo. Ari puning ayara we sa kameu akawera ni kaniko. Amen. Sa abus maya tertak yang roy nakomo begin kakan sisirak. Rapa Ayo ya kawatawari kita panan ka Mauri na koy mi kain tapito inon da dai kayo kan panan Mauri. Mauri kain pandai apa? Panahon naman ka Mauri na koy mgoy ako timo tuan ora yon radio yon FM 89 na pun meuna bangkay da tayay. Ang koy ni kororoni da yon da Facebook live yon Adventist soap. Korara pa na bandoro na kida. Kunang dara pa na ba inon do na kina pa inon da dai kayo. Ngoy na kumata ko yon YouTube sa ka Mauri ko na pa inon da tayayo. Nang nikakawag da siya kayo. Imay na iwagin ako sila kayo. Nasikat rin atutan na ako ira. Ngayon ay kasungray na nun tayo kayo. Aki ay nanon na uriray. Ayesen ka diya bas na tete yon pitakin detabas. Paita ko iro ba erang besin tao na ba yesen ka para nako yon detabas matukuwa ng kakawag iri. Nang kaya tabi ka kinda tayo yon na pun tabi kaya madin kaya madin tipanan karaw teka. Pa yakuri ka nga ng karawain ka kaya titabutuon na ito nakatayan ka parents siya hindi tayo kayo. Manda tayo kayo na tete man na tayo ka deswa. O sinanora ari pundik. Kaya ka nga anday ebita detabas. Anday ebita detabas. Sito ko na sila kabagurin na papagdutan na kanuan ng tayo kayo. Ayan na nakarawan. Nga para dutan na imidutan na ba yung imatataroy na ko ira. Hindi tayo yung. Sa tayo ba narayiri yon tatabas, iakipit at tatabas teso. Pun teso akaro tatabas ng montay, tugin ta karigipay, karigan pa ito makuruwa doon ng kondunua, puningaya ayun ka tatabas na. Ay pun nagyan na ba nga ni bitakin na inanon turururiga, kinikarukwa iro ko na pa Yesu. Ano ito pa yakawagin mo, iakipit siya, tuwarin mayita. Ano ito pa ito? Teso atatam. Kaisuan pong ikasanang maguri ari karoy, teso ito kiman na maguri ni Penny, karoy. Tiaswa karoy do at kaisuan pong tebwii pa kyoy nang ito kiyay man na magurin pa niya ki ekarik man karoy. Ito pa yarik. Iyaki bibitakin nga iyo. Nano na pa nakikuna ni bitak ito pa yariasan karoy iyo. Ito pa yariasan tebwii on kasukuan karoy do yan masrawayay temuantay ni kaurang nga nakarikipay ya po sukuna pa nakitodok. Iyaki bitanan pa tatapas si Yesu naroon na sa Sanoria. Puni Yesu agar kan patatabas para Yesu buntis agar kipay na puni ngayon na ba yung katatapas ngar kan bay siya kinano na ba ako Yesu ba ay teman nandinod man punti Yesu na ba agar kipay sinuranin niyo na tuwa na kontinua ngayon Yesu e ban nakipita na patatabas
Duga tamakor awa tebi manowa nakon Yesu aro nan tayo nako kateina. Ito ko inatara tare kay kawagi yo inna kon temania pen tepong de tapas naro na. Ay tira kin warabok. Kateini Yesu as is custom was hindi dada ni matang puni katein naro na. Second na ba imanan sinako na taro Mauri de tapas. Ni kato at tapas sinana kon taro Mauri ara ari Yesu Kristo ngay ari Yesu ipunti matuan ban kawagi na tapas sa yakipisa. Gaya na ko Yesu yawarak eswang iya na ba na botoro ba anapunti matuan ban kawagi na tapas. Adok kam natataro ba kam nagipin na kon detani pong on the tapas. Ayo takauring ang mandakakawagi ayang at sa kameo na ko yan na botoro. Pun siya na botoro ikan na yakir kan taka gaya nini agiyarutaram ilon detangan buka may room. Gaya ka dobi agad na nakatangan buka taitas kesito kami nipilin ako. Babukin na ba kami kauring iya daw yan ari nipilin ako. Panagi bilin ako naripunta ka pa niyan pong. Hari yan ang too late yay. O te tapas. Patukin na nang urag pa hindi tapas. Sinang urag te tapas ngayon kam nagi bilin ako te yan pong on te tapas. No Yesu yataya pa na punti mato na pa na rin. Nikawa kina te tapas. O kana silita na ko de ora pa yon nanan. Nano na Yesu yaki ko na ni beta kay bon na ron ay wana na ko ba Kristo ko na no te bong ngayon nagitoki. Punsi te bo. Ari karo te tapas. Ay pundi sana ko men kakawag na tatabas kato tatabas agi bita tatabas sa botoro agi bita tatabas sa botoro naron na riyasan tata Yesu apunti matona ban kakawagin itata to naman ari Petro arte botoro ata kun tumakoro na uoua tiki pano wawi matuwana baka metia kina ko yai pa kamera ka kina ba Kristo ibugimi ay kaswatiero kam nakakairi yai bakam na to min manakana tira manakan Yesu enana kon taro Mauri tatabas naruharon ngaira sinatuwa na bata manakan sinaki makakata ng manakaya po sinapuntuwa na bata manakan na rito wa Yesu ari araw mga punti Petro ma tahan suwa awat ako area iran nanon deswa na kon iran nanoya amat ikateri kay Petro penang kakawag iran nanon deswa na kon sinaira nanon tiyamat ira pa Petro ayaw ko awat itayakan anitayakin Kana sinoriya na rin Yesu, iya ito ko na kay kapon irira na ba Yesu, ni karawat tayo rin ang bunim na tayo Yesu, ay irira na ba, ni ko tayo matanan na ini, katanan, rin na ba, na ba Yesu, mua ni kirisan to ko na kay. Ako noriya na kay, ay rin may karira, yawari mo yung ataratin din naman, kami ni andapatan, okay, awa karoy, bay ka, buyara, ang kabila, awa mo si kirawayan, datapas, into, amwinte, so atarayan, ere sinako kawagin ang datapas, sino yan na rin Yesu, tanan mo ni kirisan, are sinako. Kawagin na tatabas. Apotoro, abarin kawagin na tatabas. Punagya dito sila kinan. Kada sinura, Bauro, ang kirinukan, ang biporim na aporonia, araw ko'y detaronik, ariyay mania peya yutay, Pauro, erin na ko'y yan, naroro na, o hindi yan, tapay para, tinuwa tatabas, ni kapara na nun, tapay para, tara, Bauro, inana ko, ni kapara para, yan, nayaw mantab, tinuwa tatabas. Sinuray kay Bauro ba, irisin ako nikakawagin na tatabas. Nanon, iyaki po tatabas, apunti mato habotoro, nikawagin na tukura kay karang, kakan na turay yan dinudo demans, apan nikawagin na tatabas, kay suwan po. Kanano na ba, iyaki pita tatabas deso, iyaki pisya Yesu, agi pisya na ba na habotoro, awan na rin, away yan tayong kan na pisya. Ana de sila kaya ko kung rasi ng sinori pakanano pa ihaki ang dapay para dutan ng dayo sila kaya mo yan dapay para payay na sinora mo ang kay para sinang katayan kau kang kay derong diyan na bayo para ito kita pay para akyat ibitaki ya kang andi kita ibitaki man detabas na kon Sunday ita ko di debogin daba ko di debogin nonong dungan diyan na the Bible encyclopedia titiran pa ni mawo no dungan detabas titakan ni pera kan kinaya de musirawa Sunday, puntiera, yang apikan na kung one pong in the week, ibugin na papunta pong, ariataro Mauri ay tay. An, ipanang straightforward. Ditaya ka naman, tibugin na kung diyan na pa. Ay katagin karawado pong kayo. Yatagi, taro Mauri yan tay, baya po nang babay nag yon, naigubita, yon paboron, yon posa, o yon room na ba. Yan ang nipainak. Datayay. Open tempero ara Constantino. Tinububuan may suwa. Kuwaro kung takawan sensure. O tempero ayo, yar, yay, nanonan kantaro Mauri yatay. O karoy yan naman, etanan koin, kami na ba, aran detamin na suwan yatay,
inanon na batang manayari minted in dadayan. Maya yan nakangangat, tempero ayo. Pa, anayampaya, yamuanan pak, yamuanan gikian ako. Ngayari ay yango yato wai pa, inang katayan, puta anayampaya. Ikangaron ko takina, yakakaya tiyanga. Ikangaron, Constantino Nico anayampaya, yamuanan mana kung dadayayo. Yara kena iyang waman takakawak. Yara pa sinaki ko takin tiyampayan taro Mauri Sunday. Mga yari akaroon na patamuan suwa Constantino, di tenuwa uoua tawana. O ata ko kanuan tiswayo, nanapong tayo yari ni, kaya mo sila watan mo sikita kay kame kantayan ikaw, kay ain tapon bupay. Ayo tamuan Sunday law, ay ikatiya Constantino, tenuwa uoua tawana, imini Yesu. Nanapong Constantino, awa kasi tawana ki ay tiyero, o ati tau tek. Ayara po niya ay nagkiragad na ikaw uway kay, inanon tuwa ki ay, inanon tibita ki ay. Ito ko the Catholic world, ana po kita Catholic at titiran pa, ano po buwar wewa, mas, tangaro, ano po buwat, ruwa po imawa. Tay, punang siya bekan. Punia inukuwa na dapa yataran uwan tay. Yakarigyan na pa patakan ni kinay bugin ni Yesu. At tayin teroy. Right? Yamon na ni kakaya kingay tiya nga ba. Inang katagin, bilin ako tiya ba, mantiyoy. Okay? O yun, ano tekan. Ibo ta kaya yun, titiran pa, ano po buwar wewa. Mga yari tiya kares, an napay ka yataran ka ngay, kawakin na tira ni pikan, di kaway. Ina tima to, ni katabuak, yun ko roy ruwak. Ay nga yari tepong inipikan na Sunday, yari pong na pong bauta. Yari ki pa, pong ay Sunday krisan na tabo, nako ni Yesu. Ayo, tibita kaya mo nandin, inanon datay ayo. Yari ki Sunday, pa ita kaway bugin, kakasaan pa ikaw uway kay, putagin pa ikaw uway. Ay nga yara na tabas na pa para ibita giron di kares ang rom o tutaw tek. Yagi bisa di aswa, yagi bisa abotoro, yagi bisa na pa Yesu. Ya ito pa yari king kanin, the counselor iro kaya, ay di tenubuwa wapoy manimawa, iyan ba toro king kanin ya ito pa yay, bayapon ka matuwa. Tero ni kirisan na watak, ari ay kirisan nakirigin ni Yudaya. Ari nano na anaki kawag na detabas. Naki ito pa yay akaroyan sa the day. Maria ni karineri ka na bong tuwa. Ang kay kirisan nga iyang, kanako na, anaki magurin tepungan, mang kanaro na ba ako niyakin kadudungi ayutaya, kinikawag na tatabas, o anakuriyakin ako, mayroon Kristo. E muan nando ko, kora-koran ka na, deswa, inanon ti kares, ang dadayari. Ayuta ka ang silang ni kares, arita ki matatawdaya kan dom, yan Constantino. O ito ko pa, ikamay nga makan tatabas na kung Sunday, ayuari, iyay ko ta na ba tiyampaya, inkararawa yeroy, mayutaya. O ni karawan na iyo, awak yataya, ayapon ka kuruwaroy na nun na tete, brabe sa danira, sinanuri ang kayo, hindi tayo iyo, pa iya tete, yon tekan, tibitak. Tanira tamakuro isuwa, wapoy manimawa, awanin natong itekan, neka na ko tuwar mandiri tata, kaya isa kin ka maunay, awanin natong kinano na ba, inoni kita yan tay, mateswa. Tuway, kitabuta kayo, inoni ka tatay, mateswa. Epan tekin na kinta para tekin na tanira. Ya kaman tetan province. Inga ke koroyan nagyataya. Maya kataya pun ka kororoy na nun tetan province. Aya kaman ka kinak on ka tek pa inayay na bita de bong taro Mauri. Ay pun desiro yan. Yuni kita yan tay. Titay iri kire ke matbong. O tabong ira pun de bong. At tabas sa bita ke. Ane sa mga orangan na nabog. Yaron man Catholic andom. Anapog yayo at converts catechism. Ta catechism mo ibugi arairak ay karairak. O yo yung mga puni katay at silag o yung mga puni kaya ka. O ito yung nga tapong nga tatabas. O yung mga puni kaya ka Q&A Saturday bun tatabas. Sa mga nurangan na mga takadisilag ka rin bugin tirang kay si kawag na Sunday o sa tatabas. Ibugin na pa sa tiyakari sa Katolika ni kaya mimitongin Saturday nakon Sunday. O yo to kuwa waraw yagi konan ni karapa na napundi ni ko sa patukin na yabure may karaw kana ya karapa ta payo pa kunari ay nori ang kuya ko sisilak ay nari ay hindi na bayrom ta kanta nga ayo payo tibitak e kang andik iriki kay ay pun ko sa tebog ayo papun nga ya abisa te kare sa imuin bitak in tebong mo sira man ya tabas yuta ya kay sibong in the week na kondo mo na bong ya kari kana bata katinuan so pa nang nano na Sunday ba debong etap ay na bong tuwa. Now, yagi man karaba pa iyo, pa yun ba ito pa ito na kangangay kayo pa, sa kita katinuan so tatabas, patakawa.
Me erikin ka denua ba bugina ba ya ke ta ka uwa suwa be teka kina kona ba. Ilon to bota ke iun kana kwak men suwa ke de buina. Ani mga bunte tayo doon. Kana mga tabakak. Ma ayo mo kay kanon na staten ka wayon ta tabas. Mo ndirang kakawak. Teman na tiama da debotun teron katolika. Ayo Korea tebok Catholicism and fundamentalism. Ayo ya Korea kan na teten ka wayin ko ya to korak akiasan ni kay tera men nagi Borau met teron katolika. Ya tak tiama tayo ba kaw kiting depoto do wai. Teman na de apologetic anang attack. De karisa. Te pakwak. Ayo Korea tebok ya tamina ni yusan. Ayo nga kanwana. Asa wari yang kan inanon detay. Titra ni bane tani puimo anu. Ayo ta kona ta apo ta kintar maur fundamentalist Sunday. Fundamentalist ananon na ikay kaw kiting. Punto ko ra kini poro tan siyon na Amerika ra nga to ra kigarang kama to tabay para ba. Si tabay para na pundi ay nirak. Ani na ta kangan ni Kevin ako na koyan. Ni maroro na koy. Ayo ta apo ta kintar maur fundamentalist Sunday. Makita ka kwawan tabay para ta kinata tar maur benakaro Sunday. Dara punti teakan ko na koyo. Teakan ko na koyo tora kaya arang kama toto anda pa para. Sa kita pa para teakin na. Pena tapos na bensendi. Na punta po ta kayo. Ngayon ko na ko teakan kaya ba. Yang nga kaya wag iriya. May ako punta na ba. Ari tawo. Awan de pa ya. Sikatera dere ina nung tayo kayo. Itabas si utay ya kita pong mo sila pun Saturday. Na punti kare sa Katolika Paria Sunday. Benari ki patapong intar Mauri bugia kirisan. Ibugin karinian de mga aus. Ani punte teak pun nang bibet ya pun suru na punte teak ani pun koreak. Debok. Ana bogi de bota kaya. Ayari ka au kan dai na konti tera to na ya pun nang tira na baikan. Eta ko tebok yan faith of our fathers. Iyon God no James Gibbon. Kukunaan wala ka tabay para man karikan pa na kun cautious. Ako na pun nagikuno ya tira into wana akamatua katabuan Sunday taraya. Apun karawian keke tara ba ya pun ipunnes. O ta kaban ngan ko tan ngan kami ngan detay kayo. Ya gid nang kwatriri ya pun panin yon bitagin databas mayo itaw pa nang enough itaw pugin kaya kantes sila kan kayo. The question box itera ne ba the boy si Merway on veteran Conway the mo anteka Korea gidon Gardner Gibbons karisner Gibbon the Police Press New York tangar wabo wabi matenua. Tawa to bogyan kam wargi. Ana wala ka kanuan na kayo man naray yang ane ni kiribas hindi tayo ayo tayo kan kanaro na patapay para sita ka way bugin tigirisan o ising kan de tiya karesan kay sibong ni kawagin at Saturday may utaya ana na tayo tebota gyan may kanaro na pa sita pay para takaway bugin ta kamewak as isibong ni kawagin at Saturday may utaya pero wamano yato kinapay ka yakonan ka para nawari pay tapayan ng matata. Au kanta ni kabat yesu ya maka inaron te kai yagi kata yani karapa mai romi mai kota to kwawa pon mai ro na ko imi ngami ya kam kan ngora te kan debitaki de tai kai yo yesu ina kakapay kami dokin na rasira kan era patem si ya kas kono ko imi kan de tai wala de songora. Itaw pa erang kaya kakiroi de siragi de tayo itaw pa yamya tata yari keng kane de teranari kasiyan na de hesan de kairom nabusiya kande tukur na nila may paidiki kain paidiki kam katawra ko na mito wana kam kira kena ko mo kay angan nakarako ko na mito koran o kanta ning aben hesan ko na mi ibugin tayo kayo iro ya kande tayo de media. Kain beso kam katawro na ba mi kam nigira na ba mi track na ba ito ya kan de timite ba na katawro na ba kana ina ko mitay kama kira kina peke.
Hey. Hey, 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 1, 2, hey. Hey. hey, hey. Hey. Agya bunga ng dente singana kukarawa tikai rua suangay penatukin ingay ikantarakin singana ko puntiroy yung tikuwawa ko the tikuwawa oy nakimen Go the tick, bow bow bow, bow bow bow, bow bow bow, bow bow bow. Menasuan ko pa kay Osi Handiri pay kana to kea Tangira dom suang ay bako na tangira Tipay para ko na karina te tangira iro Men ako da tikuwawa Oy nakimen Iko aki kantang iri-ari kay Iko aki kantang iri-ari Ako aki atay apay tiroy Menikari piripi Uagi kandora. Sakari kiko'y may naenaroko Tisari pay ko na kay kay Akan taninga ako rubukin Tipay para men ako dati kuwawa Oy nakimen Kau the deguawa buzingaya. Kau the deguawa buzingaya. Kau the deguawa buzingaya. Kau the deguawa buzingaya. Kau dati kuwawa pusingaya Kau dati kuwawa pusingaya Kau dati kuwawa pusingaya Kau dati kuwawa pusingaya Men na kau dati kuwawa Pow, pow, pow. Raba. Rubakan na tayo, tayo mani aki asan na nga, panayan tayo. Ari yara nagibat ya kapela. Pow, pow, pow. Kota te kuwawa, papunsi nga ya. Aki kita pa yan nakawataki. Punsi to kuwawa, singa yan na diyan kawataki. Ataku te man te kana. Aki ya po nga nam dentis, nga nakukarawat sa kairo. Kantasin na ba di, at tayo mani, rubakan na tayo, aki kamasan, kana ko pa namin na kuwan tayo. De mesa tera ini kahawakin anu nami kabela le kamangani te kampasin apa ora dari wa manu te tadi kayo ko te songora ko te komenta kun de live ko ngora de radio sina tarun kau kira imanya sina dinna ko ni kanuan doya de pun de tadi kayo kanuan tadi kayo tirongorong yon danga okin Kristo ke kawakin Kristo sina taro Tamera kumaga saro kon jawa are sinang dinna ko yai inarondara katubi me uoua ni porau inarondam Taeka nongora yakina mengokim ke kawakim tamera sabu siko kuna kairiran tami merori androni ra me mona ni karokwat kina angani ra tokona noto ani me atata nam Taeka sabu siko sita bugin to wari na Taeka nam Taeka katime to atime rung na koina tininu koria to kora pena takaruai ko jaswa na kona no mem kantaninga kararo yan makuri to wari puakare na kona ni kakirive aro nongora yakina nam Taeka na koiren tayo kakapaya ila me mona yon karokwat kina basana ko na ikai saking keskororoi man kororoi na sima Yesu Kristo ari ngayara wea or sa kambeo amen.
Ano ba ni Mauri nonon tayo kayo kain dapito. Mauri kain dapito. Mauri kain bandaya ba. Kuna Mauri ngoya ko ngoran teriyo ngoya ko memata ko yon Facebook o yon YouTube. Sagi tayo ni kabu ngoy yo. Babugina ba? Yay terorong nang kakawag tayo kayo. Aka ipon kanotun. Tiko ngora. Ada ko. Tetay. De bong are na reputa waya ikarawa. Tetay are na reputa waya ikarawa. Ay na ko the king. Sara ko na tebwii ma uoua tayo kay bun si uoua rik iban. Sa akin mga kunan tayo kay kwa kunan mga nungupanaran tebwii yon tapito. Ay kanta ni nga ba. Inang mon nan suku kaben tinoro ay nasusuko irom mo kung nakatayan tao ibay kay parang nikakawag ibay kay ni kaben. Tangaro abo buhabi na uoua inanon tayo takauuan buwak. Kay rawagi General Douglas Makata pinangkita na binibin. Pa yamuan nando ko tatangan bukan sa pan na kora sagda bay. Ay may nakon General Makata. Ay karawat the perita amuan terang ni kakaya gimana tahu siya. Kain binibin. I shall return na mangoki. Taeka ka na tinuway ka ni, I shall return. Iapon suguna pa ba nga iyaron paipunta ka antani nga. Nakoyat, tabotan namata, kurat. Tirawawa tayo yan, tatayayo yan, tatangan bukan saban. Tatay di kayo, sinanura tatayari, era patawa yay karawa, ay tapanawa, ay era ko the king. Era ko the king. Ayo ada topic in the tayo kayo. Ita ba kam nonorian na presentation na intro video tayo nako. Ay kakatugitugin tayo nako. Mata pa yay. Ayo ray kapenintion makinikirisan. Raw kanana ba wagi kakanta ni ayo. Kuna misaw di menda kamewa garesan ka tawro ay teso ay bugim. Ay bugu. Inanon tayo yay. Na yaron na yang at kanta ni nga na Taeka Makata. Nako yan na taw siya. Yesu yasa naman nga kanta ni nga nako yan na mangok. On nanayin kami na ko, pay kay manayay. Kona mananabayay. Ay na para tetakan. Nako'y munggoy ang kunguran tayo kayo. Pati bebe tayo at tetaka kayo, iyaki ko konus. Pay na ko yan, apotan naman na kami na ikatangiriya, yasa ni mati bugiya, enaro ko ibugim. Enaro ko ibugim detayay. Enaro ko ibugim. Aga pa yung manang ati. Pero kita, Colombia. Onki mayeta man the space. Oy, iya puta kita puta noma tan tion napa. Iya kariyari yaki okina. Iya kora tinga ingan na no gabenang do. Tosu agya. Ay kora gagya benakonde. Nakon the space in the ayo arang ni kakanta ninga. Kakanta ninga okin to Colombia na tayo. Makai na ikay karang ni puto numani on puto nine tanan Nestro notes ikan. At kami mi bangga ngaya pun kakan. Matiyon na ba? O yapon siri kinapataka po na ba? Yamantarang ka na no kawak. Yapon siri patawan na ba? Ta Colombia. Yara patawan na ba? Nakiara pata na ikarawa. O apon iriyan ako na ba? Ana virus. Ay ka kunori dami ya. Hindi tayo di kayo. Punta po nga ka kukurei. Inuyata ko na kakyatite inano. Ndata nga okin. Toy tamaya ke sinaya ke toy akora ke nasia are nang enangokin batu kukurei pasan no man the space me kana no kawak to ke ayo pa ya kire ke on tip abban ni matani ka bani to kora ke o ya ke bai te sundo ngono nang ko ngora ndana nu sipeba ya butana ko ngon de Colombia ya ka pon pai go. Detail kayo, nanganing kami na barong-barong, teman nga na batuwana. Teman nga na ba na konti space. Kuno na teman nga iyo, panagi ko na ni kabuano pa'y. Pakuno na tuwari na kabe ni ay po ni Yesu Kristo era uwe oras sa kamewa, amen. Opening nga iya, ana pa'y na siniran, wasira, na konti tabuari ikarawan, the space, ikaki. Raw, ayo, takabe na ni kakangoras, nang diyan, yang o yang kain, detail kayo. O sway no nori bayi ka, mana iya tayo kay. O tara yung onoriyo tayo, tanani ito yung ikay. Ma, kana si karawan niyang oya. Naroon na yagito ginagawa arang daruhan ako.
Erang ini bubura kai tion na ba yu. Tanan itu ye kai tai kai. Ira wag yo kendara na ba. Dito ito wan. Ano po no orang ani buburan ta kari ba ye tayo. Tion mata. Taraya, kung kakibata ba ito wan. Ay baka ni mga kina na bantan. Decoravity. Poni ka sige na berikak. Raw, tion na ba yu. Tion mata. Iya siya no kung tokin ta ka sige yan. Yaro kung depen ako. Tokin. Taka sige man tion na ban. Nakonoraan ni. Ay sipat tokin temuan ni karawan na diagin na tabay para. Ay sipat tokin temuan ni karawan. Iya wata nga takawuan ni karawan. Imi na nga yetanan. Buranes. Matanan ito'y. Ano po ni pwede ang ano bumurakayan na nakarikipay di aswa. Asa na makin na story ron. Sagi, dabay. Awaririki. Do you know this? Sagi dabay awaririki. O tamanangan na kanas ng manang arakaman na bunarawi awaraking ay Yesu Kristo. Puningaya na usiran tamanang ayo. E na punagi konani ka bonabay. Kona punaw, kona ten, konagi ka bonabay. Babugina, e pun kaben putuntiwan na bayo. Uyan the universe ayo. Mga yara kabaya rom tatay kiyay. Penang tawra yara kamanda Yesu nuwasira. Nakon mo yung alari karaw. Amen. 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 Ayo to Borau ang manda kakamata ko. Nako sinano kun demron nariyo. Go. Sabon mamatan na mga nastara-taray bahay kaya tayo. Makonori ang tabong hari. Sinak. O sinauring ang ano ba ito sa kibera kanda tayo ang ano ba sikakuha namin nakon tayo na ako kay Yesu. O sinapenan warak. Sinawarak ng nangaya. O anta tayo suwala ko ito sinapenan doon. Hari yung ko tatabori tapito. Hari yung ngongora may yahin ko. Ahira para na pa. Tetangira kaya ba yari giro di. Tekan teman ang ayo. Are sinamanang menmanang nilarikin on kita na rora sinangkan mga yara na makay na sinamanang ako ni kita na nabatay wapi maten wa de million de maiden man naron na bayo ay kamera mani ay kamera teman ang ayo sinakita ni na baburanes naron Mercury Jupiter Saturn raw hakya paris birirak na man birirak ni kita na de nebula on dinanon de tabayo dinanon de Orion. Ay kamara, amen, amen. Enabuag di aswa. Payanang wasira na ko ng mayang aray, Yesu. Papa niya itabay yarang ni kuwawa. Pataman ang ayo, eban nakikunahan ka po na bay. Daw, enang dako the king. Enang dako the king. Kawakin Kristo puntabay ya iriyon na nawana-wana. Mana iyang otiyamatan, nayaruan, nayarum. Ito kitong uwi kay. Aki ako na mga katuto ngayon. Aki ako na yung mintero ko ay. Pa epon kuwawa. Enene ay metwa. Ayo tetay. Enang loko yain kamera. Men anak tau-tau temati. Amen. Amen. Yaro ko tiki. Ay para ay kakamata ko. Sabi ako ko mek. Ni karo ko tetay ano ko yain tiki ngayon. Tapoto niya on tapay para. On ta kapanen po kento kasus poni Yesu Kristo raw. Si suay man nonora Yesu sinaria inta begiara kan narunya kito kinta begiara ke TMC ay rara para TMC wan puni Yesu sinaria inta begiara kan ete ada Yesu ana kam tabe kaira ke ngain na puri mauni ya mata ni kabane nako pasagi na koy mo anako sagi na konte sa kapara sagi na koy ka intero no pun na koy na pabuki na pun na matanggoy pun na matanggoy raw ngana ko tarata po keto kasi so pun sito ko na to ngoy pa Yesu sagi terakon sagi tatan Sakit yung madarig naman ng Diyon na bayo. Teten province ni kapanin to koso sa apen ni kain ta Yesu Kristo. Amen. Apen ni kabara-bara mga okin na rawya. Karoton tulong-urong. Hanarik. Karawa. Iray. Tara-taray. Oy tara-tara na ko anurya. Tinang may na. Oy taka-taka-taman na yon tinang ngari. Ayaron na sintiyamata. Oy ay tipaunuya. Takora yon na suna. Oy ay tipisin ko rawita. Kakang inanon bay na. Daw, sinori at kasus, hindi ka ba narokon Kristo, o kabara-bara, yay tebaw nuya yon na suna. Paibukin na pa yan ang hindi ko, paya king o yaw. Tepay para, yakitagin na ako ni Yesu, batero ko, mabu, ay nakakarang nga, kukangaya, iro ko Yesu kay, iro ko Yesu kay, yake. Kung naki ko na andaw, pare na nabatawa tiyo na ba yun, naroon na itayin, nabatawa ka raw, na tangin tabu, anapanendo, anira. Aki uoua ta kadena bakura ki asukui karawa ai kamna ta kura detai ai pontero ko ai aki mabu tero ko era batawa nge mondo ko Yesu pate meri
Iraw, aya ka karangwa. Oya ginurak. Mane, ya pungi aki de mesa. Ya pungi aki de meri beterem. Ya kirang best na tak. Kemondo ko Yesu ndio na ba yo ero ko pa de meri ya pungi aki beterem. Opon sita be man naika. Anura ro konan. Mangke ka para ka walking at tabay para ko sis ay bitak yaro na amen. Ya bitak. De tamle. Yaro ko met de bau nu ya yon na suna. Oya ko met de bisin ko ro wita ina no paina. Painang taya want on na ba yo. Tikka pen yan tay. Hinaro ko met de maga met de mimitong ro. Kana ko tarata bo geto ko sis. Oya kitogin ko ta Yesu. Penaro ko met de mimitong. Kuno ra Yesu saktiara nagyaka. Saktiara nagyaka. Sa Noria Brabis ni kaya ko naran Yesu. May Yesu. Ipon ng diyon. Diba yes kunan. Inka para nako. Oy no ra karaw ba yo. Noria Dios sen may naina. O tuwari to kayo na riyan nagbakakon magyakwa. Ay mo mosikita ka matirani. Ay buwa ka na ba yay. O tanga kay karaw idea ndumuina yo yo say ka may naina. O akun kaya kin tirinan na rori ya may naina. Ay sak. Ay kami ta kuna na tami to ko sa yang aniran day. Dios sa may naina yo ito ibugin tisak. Tito ka ni kay o tumumuan. Dios sa may naina ito ibugin tisak. Tito ka ni kay tumumuan. Yesu ke ero ko matabaw nung ya to ko ra yo na suna. O ito kayo ang Dios may naina raw. Datay kayo. Ikaban na kiba general at to ka ni kay. Sa karon general makata. Ikaban na benar kung tukan kayo ya detangan taimonio ni kabaniyan ti na ba yo ikari dia ginagyakakan kayo o panawa ori bay bay bugina bay takarwaran Yesu menarok ona penin piu ni kabanin benin mak to kora kay kamen ang tirotong to ngayo o tiyanara ta kay siman ni katangana bu o wari ki panay kay kora ikara o kangay eri ki to we ya na ba we na ra we o we na Kristo o ni na we nakitutok. Kuno ka na ko Yesu unta tayari na sinori ang kwan naramon ko ang orare mendokora na kontetano. O tiya siba na bakari ay yoroy anatauteka Yesu Kristo amen. O nauwe nakitutok inauwe yo yawen kapen. Hakya mga tuwe asin anori ang na bayo. Penang te tuwe apun singa yan ari inuwe. Ay yakya tebure. Ay yakya tanebure. Inang ito kung tawa tayo kan di university ka ba ni? Inang ito ko ba na taro Mauri ako yan na buwag ito ya kami awak nakitutok on nakitok. Inakangaron lo ko ni Yesu. Nakangaan na tayo na tawroin ka na ano bayar ko. Daw ay kay sisira kay kawuwa. Arang ni kakawak. Ni dagdag makawak ni Yesu. Temuan inakangaran do ko Yesu. O ta kawuwa. Nakangaan na tayo na tawroin ka na ano bayar ko. Ay kay pay karang kakawak. Inakangaan do ko. Ako nakangantaw, Roy. Nakangantaw, Roy. Tepay para yang ati kaya ka monterang ngis o monterang nisek o nang ni matata. Epun menan na nataya kaya tapo. Eta ko duka tamakor tabi may suwa wad matinu. Awan na nakangay na ko minoria kayay. Kikayari. Kam na tay na koya o tayiriya. Payaron tay sa esi na karawa tawan. O esi na ko na karawa tawan. O yaron na ba na sintyo amatan na nabong. Amen. No, tayo ko bakabantakan. Yakosi kay Yesu. Yakosi kay Yesu. Tayo mamanaki. Tayo ko ba? Pasituan ang uragin tirokuan. May makorintiwan na ba? Doon na ako tapos. Ara na naman mga nanaw. Kangay. Timanda na ko. Mayara ko Yesu. Ni karaba pa. Yakay riya tabi man na ikari niya. Kinkarabay. No. Akyat yan na yara pa. Akyat the secret rapture imain ko ni Yesu. Akyat pero ko wari lagi mo imain mga ko ni Yesu. Imain mga ko Yesu uri imain lagi. Yak. Pusito wana ko ni Yesu at kawak. Ay pero ko rin imain. Ay takapan na rin. Ang inoon kata di ruta ng mabaw. Yon na ba yun. Mga yara ka ngay. Ari naman ay kaki. Tay nako. Kona tay nako. Enata ko taman na yara ko Tokyo. Yara ko New York. Ibisi, itarawa, ibeso, kitiorara, kitoy, ikay, ibanda ya, ikay, tabi to. Tayo na ko raw. Tayo na ko. Inamamanay ko timanan na. Paron tay, sa reis, may narinig karawa tuwan, o esin ako narinig karawa tuwan, ayaron na pero kung nasintyo mata, nanabong. Daw, inako si Kristo, the television ni Amerika, i Australia, ibisi, kay itarawa, pati sa karawa, takakay. Punnak yan na ba?
Ani ana na kuna kunta kawain diyan na bayo. Kuwagi ko na nori ang internet. Hinatabi ka ba yun nakangay. Ngay demesya. Pulsak. Yakakuro ko ni Yesu. Ana kung kain tatay. Pa Yesu enaruo may karawa. Amen. Raw ayo to ba yan nagdire-dire para Yesu enaruo may karawa. Yakiriya na kamay na no. Enaruo may karawa. Loko ni Yesu raw enamimitong. Tayo na takot man area iban natay baykay ni kabane. On kana to yatangina na ba Yesu yakitawan. Raw puntatan niya katay ng mama na yamat. O na mais ay karang mama nak. O boys ti sa mama natin batatan. Pwede kita ko ni kakaraw kang ayon to kuwaw. Pwede nakairiyan ako milyon. Panay na tigibi. May Yesu yakota na kay ni Beri. Amon te may na nota. O nangano ko kuwaw tabi o yon kawak ni Yesu Kristo ang dahil kayo. Dokon Kristo puntiro ko rin kuwaw. Ayo epon litro. Kuwag makakangay kahit takay ko nagi. Kaya inaro ko nang kangay sa mga minutan tiyang ko nga diba nga minamuyang ko katayin ka siyak. Siyak ita kay ko nagi tabi kayo. Ayo puntekan dokon roy tuwa. Sinagi mama nagi patugin na sinagi daw roy. Epon litro ro ko ni Yesu. Inapon kos roy napata roy. Punta pa yan nariki roy kuwaw. Inara ko nayaro ng kena ko. Giyasan na tong baykay. Giyataban tara-tara yo. Uwatakinake. Awa manaya tinang may mata na. Ang kiyatararakin ako karaw. Ang kena ko Yesu. Awa kiya patay dari kiya. Woman tiyo matay ka. Kun kaya kamay na ina. Awa atak. Manay kay kari raya. Kamerang kay kamtararakin ako karaw. Pa Yesu ya. Uwatakinake ako karaw. Mga nakumain na yaro ng kay kamnorya pa na ako karaw. Ay matatara. Tapay parayo. Round tayo kayo. Ina mga pun na kumain na ba na yaro na ki ina ko karawa. Hindi kita niya na po doon. Yesu wari utagina kaya na mga pundo ko na ba na yaro na. Ta Kristo nukuha wari ki. Apan ta Kristo nukuha wari pa na mga ruo. Detay ay mahal ay. Raw pan ta Kristo nukuha wari. Apan ta Kristo nukuha wari pa na ruo. Poni Yesu na kamewa tiyorak. Poni Yesu kamera kaya ni mga tiyomat. Poni Yesu yari kautan na batemat. Poni Yesu na ba yu ngok. Ibukim. Detay ayo, amen. Raw, kawaki ni Yesu, punta pa yan ang orak. Inapon, visible. Metamay kay ko na pandoria. Hey, kami ayo. Kuwaki na nga, nora tapay at awaki at amin. Kung na pun nora roy tuwarin, putun tiyo ni Meki. Ita ko tapay para bawaki ni Yesu, punta pa yan ang orak roy. Mga usin naman temata, punta pa yan, kuwawa, yaro na nap. Bawara ka na, punta pa yan na kuwawa. Ay, ita ko di Yesu, dabugi at kasus. Inang pundo ko na pa. O na pa na Noria to ko rakin ka pa. Ito ko sa ito na Isu. Noria, inang na ko may manang. O na pa na mata Noria. Amen. Raw yon. Tapiton tayo kayo. Iyak si Noria ka naman mataw. Kung na Noria na ba ka naman matam. Inariwari na matam. Inanoria na matam ko eh. Mata ni ka pa ni. Ana pa na Noria. Ana pa na Noria ko ni Yesu. Ikaw na ko Yesu. Unda pa sibuki at man. Tirata ko to pa para Noria. Enang na ko may manang anapanimatan Noria. Yaki karaban de tabotuan. Puntero ko roin kuwaw. Puntero ko roin kuwaw. Raw, lokon Kristo puntapay yan noong utip. Inaudibo. Inaong taning ang mayo. Rurungan na parang sakit ka raw. Para na napatawa ka raw. Tibu. Ani payria. Wawa takatin mo ko tiyan na rari ka raw. Anang ruwa. Awa ka tanga tibu. Ani payria nga tangin tibuan. Nga na bayatang tuwa na tatay. Yes, and karawan ta tayo na may mahina ba. Tiriyaboro aratatan, iba ka matuwa na takatin ni makoron, narinayak, ano na ni karaw. Nano na, wawa takatin ni makoro arisuk. Ano na tuwa na takatin ni makoro ayoy. Sarawatan na bayay ka, hindi ang nabayo. Nora, narubenuay, antay takuang ka, antay tiyans. Ngayon ang atatansin na ba, itanga nga, uniro de benuan, inantigin pa, antay hindi, ito mamang, ito antay Saan na kinabagilibas? Spunon na kinarans. Seta yara-yaran sin kapan. Man, ito na takatin mga kuruhad. Rowan tiriyabor, wariya pa kayo may karo. Man, ang ito ko may Yesu, wow! Takatin mga kuruhad. O, naro ko, o, nakita ko nagkaraw, o, naro ko matkatangan debu. O, natang debu, wari sa debu, ato, debu, nikangay, ato, rabuang. Sakitangin na yun. Era pataway karawa. Irarayak. Ngayon, nararayak, itaruan mat. Ayan, ako. Announce, mat, man, duwan, matay, amen. Raw,
Loko ni Yesu puntirok. Nongo dia. Pare na ruwa tawuya may karawa matatakarwa manabuti aswa. O nausumua kiamat inanon Kristo ay kapayara mane. Kanaro ba korori ya kuya ko ni musirawa tayo kana ba yakdo ko Yesu. Makuya ko ni mene. To ngay na ba to nawa ko na ba ni musirawa. Ma anausumua kiamat inanon Kristo. Tukora kay karori ngay mo ay kana manus. Ngay dai kasi meu. Tukora kay meu lokon ro Yesu. Akakamago na yarora. Sinaguta kira kay mga iya. Matukora kay yaw sementerio ni mati kay kamewak. Pasina kais po, masina po sumaya tuya na kubo kontiang on tiero way sina meme na idon tuya. Ay na para tete kayo. Ay na para tete kayo round the tide kayo. Akit menna kasukwak. Ya kiri po kat yeso. Yesan na nga tete yan ang nababak. Ibukin ka mewan na nomata. Makana na ko sipon na kibu sumaya. Ipon nang istiaso. Yan ya pon mo stiakara sipon mo sa kataya karay pon iro. Kana ba sa kitang ita ka mewa gyari. Daw wayo dorong ang kukurei. Ena pondo kon dapat. Ena ro to Kristo no uoua. Ena pondora ki roi rokona. Ana pen mata noria. Ayo to no ngarari enongo tie pero kona. Ana pen no tani nga yo mata ni ka pen. Mondo kona. Amai sai ka ki dawroi na kon dimisa no mondo kona ibugina ba. Iro kon tiero iya ki kanta ni ngaki. Iro kon bungi ki petrem. Nda yata bun na marakeman. Mando ko nang tatay ayo, enang do ko matemaka matemimito. Ayo to pa ya monta ka kong oran, do ko ni Yesu ay araw oras sa kameo. Ayo ro ay kingin na ron making ay rakirisan. Iron araw ay Yesu are nok. Madato ko ni kay. O ani ana nora na sintyo matay ay paano ko maintenang matemaka matemimito nga bas. Raw kawaki ni Yesu. Enok Yesu singay. Yak Yesu singay. Ang kanana ko may nasintyo mata nabuwaki na maanira ni kapani ay dadi kina awane enatakataka yon na nakainto kanung yami mitong amen. Ses panuroroy ni buwakin ti sa kamewa Yesu. Ina wata karawawa takin ang tiyon na bayo mandata yay sinang punuroroy ar punna na roy nukuwa. Siguro nga kuwa po doon titabor the Mount of Transfiguration titabor yun kakiya Yesu. Ang kaya masuna kayo. Okay ba Yesu na kontataro yoni ka kina pa yon de maung o ako sina pa moti mairi ay dari kina ay atira kina pa betiro adak tuya era ore ba to sina ka te yuma ay ka tenua tuwa na ibugim moto tuwa na ibugim neria yero kona pa te pana may karawa e ka ko ro tiya matai nasu wayo e pon ko ta ko ko ni Yesu ma moti o eri on tairik Yesu moni panta ka kanato Ora na kana ko yan ara na matebu at ang maka o na bosya no mata kyari niya ki mantayan nang gyawa o may dari kini karawa ora dari kini karawa ilang bosya no matanda yan ina na ko may yeswara nagi kay na pap ina kang ipay tiya imetana o na bebestiang idari kina ayu roy tamin tiro askan tan nga yang inda yu noron mek yesen po de man narang tangira girom nasim teman kita nasim tiya ini raw Yes, and makina kita ruan met. Ane emet iya ina simman met sibu milun tiaso. Eta uto pai para ane na ruo tuwe met takaru. Apun te takaruan. Ane rewar ruan met tison mek ni kausa. Ena u kita ruan met. Ena kibera kiti tio matari emet yari yarori. Apun na ne tagin na pai para. Anau semua ke amati ina non Kristo. Anau semua ke amati ina non Kristo. Eta uto pai para anau semua ke amati ina non Kristo. Tinurong ayo ang manta ka kukurei raw. Pantapong tawana ay nakanga Yesu. Yohane, o si May. Maria, nakumay. Kawaba, o era ka nakumay. Nay Josephine, nakumay. Merapatang mahakauta kaya bore rin. Raw, inawera ka man, duwan naman tina. Kain ng musuan. O ay naguta kita ka nakubokon tiyang ikaraw. Hay ka kukurei ran. Han, punta na tayo ka Yesu. Ndapay para. O ngayon kasi meway kasi sugu. Sinaguta kita ka mga nang basi na busumaya tuwi na kubokon tiyang. Ay na para titaya kayo. Mga iya, mantay. O mataki araw rin, kauta kimantiruan ni mati. O mataki asa ni masu inunuan ni mati yan, titaya man, marori. Sinawuta kita mga iya, ngayon agad sinori iya, kasi sugun meon, titaya na ko ya Yesu. Sinabusumaya tuwi na. On their way, sinamimin ang nakito girun tuwi. Ay na para ayo tukin titaya karang kakawak. Penindoid, kapenindoid, titaya ka panin na yun.
Anti airway sina mimena nakito ki rondo we. Nora akakin te kayo. Itete ay kay doya. Pasina mimena irona nakito ki. Sina mimena irona nakito ki. Mga yang kanakangay na koy mi nori amen ang terewa atay na koy. Nori amen na nuruay karaba atay iri na noy. Eta ko to para batatan inakatuto nga Kristo ni karoy kakay kakora. Ganaro no pa kangay demanda na koy miyako si Yesu. Toy tabi toy kay giya. Tay na koy. Erang nutan rani niya. Manako nori ay gigay. Tay na ko. Eta ko to para kunatay na ko. Ibu kinabangkan na ko Kristo ay naruwa may karawa. Matitakaruwa mapanayaan nila. Lokon Kristo raw buntiro ko ami mitong. Buntiro ko ami mitong. Paron tayo nga na is may maino kung manotan wai o yaron na baro ko nasinti amat. Raw tiaswa inakarawa tiyo terang dana po na po ikarawa. O naruwa may karawa mga nga anira. Pon si Yesu de sanga de meu. Pon si Yesu de sa kausiya mate. Sinagi na Roma, sinagi na nukawagin demete kanero ko. O Yesu, yang ate to kanika yon demete. Ina na ko may karawa de Kristo no kuwa. Pon de Kristo no kuwa anero ko may karawa. Kausiya mate karawari. O to kora kay karawari, gesu na banda yari na wera kenapa. Ni busmaya na ko buwa kontiang. Pon de Kristo no kuwa na busmaya karawa pa. Sinapura umangaya. Nikita na namakay na dai may doy na kondunta kayo to kanuya. The universe. O sinamimi na nagitogi. Iron to uya. O ano yan na penentang kain noon nap. O ano nuro na sintiyo mata penen ako mayon nang inikarawa matamaka matamitong. Ebes. Tetayan o tukura kagyak daw roy. Ayo to pa yan ang inikino yan. Manda ka na nukawak. Ano penen mata nuria. Sinapen nuria ni kapanen. Tukura kagyak daw roy. Yay ta ka na nukawak. Yan na ko ilo yan. Mga ilay ka sinumek. Dokon Yesu puntiro ko ata karuto. Nori ay suang kami ito ba yarab ari sinagi ben ni mesu. Masina ben no nikak. Punta tayo na bare ko Yesu ang ida kisimen antiro wala met. Sa punto no kagina para patar ante tayari. Sa punto no kagina para patar. Sa kainan no dapat ara tinu mo orak igen tayo. Mga busina ba de dingi fiva gidara na sirawat. Ay bakara ngai di orak. Sa kainan no di orak madingina gidan di on habayo materawat. Enan benin to gini kapan. Ndokon narawe ante tayari. Sinapen nunugak, sito wana tekan, sito wana terberin matan, tangin tebu wana takaisira. Pani enatang tebu wana makauta kimatan, nakikona nimka. Aida wote taya sinonori iri ara korak, amka, nteru wana mati. Mande tayari enang ina kotemka, enang mga tokatia kimka yon temka. Enang po ura patan tiamat. Pweri ay benakari na tiya kimka temkay, o nakari na tiya kimamat temamat ay. Aida paran. Karawa yang wate te nganaro bayar Kristo me karawa ti onnaba inota ni mimidong indiaso. Iruru antan o yiyuak aus makatiti ye kabura man diatat o yisis man de butawa de ba. Buini nga anira ya kwa yana banduri kaki na kondwani mateya o mata kai sek on kawara kiya na ko karawa ana kai sipo matuwe. Poninge kaina pa awa unika kina para pataya nakimamat. Ana patera patarin morak. Tebwii, punto gina pa tebwii hindi tayo. Kuha ki mga tabi materana. Kuha po nung aragan merapatan mayapon ng piwa, ayapon ng nakoroy, yapon ng marurong roy. Yapon yung sinabay na pataran, di siya ngasag na makina, sinabaw siya na makina na ba't marurong, ayapon ng nakoroy. Kami oragin. O ananan niya, ananan na mo, tiyara na turo tiyaswa, mananan na tasibu titi, yung anakangay, tiwa at tiyaswa. Amuan tamaka, akakan na to ang makuri, awa kamimi, araro yarom, awa kwawa. Ay kukurei na takay sibu marora, anak kurag na day, nasira sibura, akitawasan, ni buwan man demewe. Karawo yang wadatayan, tatayin kay sibu, mantirang nakoroy, mantirang nikakukurei. O sinapen ni kangay kana bas ko kono meg duro ka kono meg ona pen ni kangay de bongari noria bunda suara si kanta ni ngaya o na kameura puni yo ay si kanta ni ngaya sinakukuray man gimariri de meu meirona ay kameura kana no pas tauro inte yakina te kan kana no bayar ko rawuya de bongari o karawa meuna na yaron tinira de bogin kana ni nirak o apen kamaya kina ko meunga ma apa makoro man ni neya
Awen no na ba makia kan na tumak matan uya nga makia kaupay makia kora matoron ka bani may no matan ka bani kada bay inanon bangani matang ay bokon na sibun maung awa ka nga nakon maung na sib kam na pakarira kam na kada bay na may matan tuwari taka yon taka ito kanuya manunin ta sibu te pero te pong kan na to ara bongin unna aw yantay ako na antay ayut te ka man ta kami mi ito ko ra ka buaka kada bay en bangani matang kada bay na may matan tuwari ba sa mako. Wara kaya ko duwa benang inang anayan o matang ay happy din ako ni kada bay. Ay kana no kawa kita ki. Yaro ko ra uwe benang busmay dong ay sa kada bay. Sa kita uroy. Imain. Daw. Tay mga kawara mo at bibi te meron ni Yesu. Ya kan te tayan no kawata ko na tayak. Noria punin kain na pa te tay na koy. Akariyak. Noria pun kain na pa te pungin kameo. Kung kimakunan kasukuan akong tiyawa, ay muin na iyo. Kung kikunan mga kasukuan akong tingapong, na kung tapong ari muin na, ayo, tapong ini kameo, ayo, na bibit de Yesu ay amuya, paya tangido ko, pa ko na tauro ay man, ako nang tapong ari, amen. Tiraro ran titayari ko ya Yesu. Yapon na kung nararinin, as karoy ang tapong ay, kaysa saan nung tayan kuwawa, mayroon ti Yesu. Ayo, ito ba yan ang kakawag? Tira, narikin ka na yung Yesu. One. Iyuwag na karigabay, akaw tagwa kya rori, o ni kagwa kya rori, ikatoka kya kimamat, akamauna kya baka kya mew, abusmaya Yesu wa kya rori, anako karawa wa kya rori. Ito pa yan na rin bong ari. Menano ko rabong tuwi, na yaron te sayra, ari na mauna yay karawan, tirurunga, kora, o nawana ko pa yung takabubu o nakabuka kyo napa, makanuan na raw. Dito yayo, ikipikipetuara kyo nung tapoy karang mais. Isa pa, tiruru, the trimmer, every 7 minutes. Tapo ni kapane ay inakuburak de bayari tanan na hindi on na ba yung gati akinaki ana penin tauroin kamaka on tie pa mind de bongari pa nakabuka kiti on na ba sa kitang ide penaro ko Yesu na yeron de saira kanano ba wag tauroi menaro ko Yesu pasag de saira kanako tauroi o ante pa yan ang kakawak sinakanga yakabana tay tiririyan. Sa punta ko na baya pero na aki takanga ngaye. Ito ko baurong kanaka ngaye raw tiba. Menan ko riya temati. Ay aki atake no iri. Mga yakam na kamaruruin kami tantani. Baka magyata po nga na ko mayayami uya. Nakamatatit sa tawa tayo kan tiyaws. Pangkiya ka man natana tayo tisero ko nila. Ay nakamarurungan tantani suka uruan na naus. Mga yakam nakataya ng imi. Paninero ko na sin tiyamatan tiyawa are kamta ko na nami. Payaki ko yay. Daw. Ikaw ako katataya ka ni kami o yung anaro ko Yesu pati sa ira ano na pati on na bayo na punta kikanta ni ngaro ko na inakita uroy ngayon sinakira kina pantiya kita uroy yan ilang kakawag tataya ka tataya kina ginoon bitero may anaro ko na bong tuwi na yeron sa ira na mauna yay karaw ang tirurunga kora o nawana ko bahay takabubuit yung na bayo yakando ko na tay na buyan na kiyakak daw sagi titapo sinasukuya ito na bayo takawag ibunta tayo ni kagubana ko iya kiyakita uroy may yay kata uroy sagi tepain ka kuman ako. Tira na nun na yan agdaman no, isku daman. Yay kasi sila kiyon tekan the rapture. Yesan karawon ka mahatata. Akyat the rapture ay maino kini Yesu. Ponsito wana. Tiuk. Yogi Yesu open the rapture na bari ba. Tepa yari ki. Kanaro pa woman, teman na rori ngay to irori o teman na buaka kana to teman na rori o ngay buaka. Ya pun siya na kina bari rori ngay matin buyan ta yari. Pun nakiyari kita tayo narana ba tiyanana yari ba the secret rapture. Akian the baybaran. Papun nakian kanuan the baybaran the secret rapture. Akiat to wawan. Akiat to wawan. Sasan na tanap the great tribulation the tayo nawawatari. Sasan ka para nako na marketon. Ina ko na payay. Anya na nun tetek ayan agdeman na isuk teman. Akay ni Borau ay na ikaw ibubog utang na teman ay kaswak teman. An. Sa kinano pati yan na yara baka kung kaya yan agin pa teman. Ya puto ka wag yan ako hakyan na yiri kay. Sa kyan. Teke yan. Ana ri ri abro. Awaron non tiya na pong no ayron na ba. Nasintyo amat. Na po. Ipunta na kiti mamara kiti mumoy. Na pong no amat ya ki kanukuba. Ite tagi na ki kayo yi ka atak. Unko itaratagi. Antay ka dere ya buam de takaru. Ngay, yes ni kaya kan ikaya kana pati sa zero daw. Kunwari ka na ba yagire ya buong takarwa. Awan ang tete sibong takarwa. Mainan na takarwa.
Payo te rongo rongo yang kakawa kenang dia inta karwa ya kinta ya pun putai na. Opun iya ya ne nagu sumai benar rota ke bat. Hagi konan ko ko te rongo rongo Yesu si te manda Yesu. Ina no yama tan kapan. Makana no pa ya Yesu ya suka Yesu. Ai te pai tuanan. Setara yeri gon nkamatari ke ai terangan na iri kan. Pois ita bona betul orang na bong no marokoni Yesu. Ana mama lagi men katukin ano yan tamare men kukurei intion na bayo. Nkakasya. Makuna tayo bakit ka uwantay raw. Kuwag makuna na kita ka uwantay. Tayo mo in the great tribulation kita tayo mo in the rapture. Kaya ki mga ka uwantay. Ayo kay tetay ni kameo kay kung kay panana. Pante tayo yara ko matiyay. Ay ito kinapit the probation. Kuwag ko na mga rin. Ikakawag yung rin tayo di kayo. Ay nang kakawag kay po si uoua tayo di kunariya hindi na iya. Baka na pa kuwag din na iya. O ngane. Ngayon, natapukipe ang teran. Nayaron pirado, kinatapukape na. Kinakatayan ko rin, mensiling nga ni Yesu, umusikan tayo ka ni Yesu. Natapukape o. Payesan tayo kinayo, makain tayo ka rin sa yon, gurubu. Yon tapitoy kayo. Tayo kinatirong ko ngayon, katawroy, maimi. Imayin do ko ni Yesu, na ko'y mi, teruwa mga ano ko. Ito parang kakawag kayo. Ayute tayo ni kameo. Ito ko Yesu, pa yun ako katawroy na mi, maimi. Ang kanayin ako katawroy na mi, maimi. Yan mga nakumain, kayo rin kami na ko. Pay kayo minayay. Kam namin na napay. Raw, yay te pa yan ako nantaw ko ba ko nakita uro ay mind ko ni Yesu. Ani naruwa may karawa. Inatani ngay dayet nang ba sinawara kini busimaya. Ngay da terari ka sinayang yan nanon datay ay. Yay te pa yan taw-taw ko datay ay. Ayo te pa yan ang kakawag. Ayo pa na nataya kay Yesu na ko ilan nanon debong ayo. Kana ko ba ina kaya na ko mayo tay takamewag in debong ayo. Pun si Yesu ako na nangan ko tiraw na nun, debong ayo. Tepay ako kakaya na raw yan anom, pun si raw ni Yesu. Ako kanana ba ako kan busmaya ta kameo iro ni Yesu, kanana ba ako kan tawroy may nokina. Ako riyan nangan anom detay di kayo. Kawasan ni Paim, kanana ba ako tawroy busmaya Yesu ndoko na. Nang ito ko yayin kain, nanayan ako mata. Katiya Paim, titapan ako manayay. Kung yan ako mata ko na ba, kung oran di radio, katiya na pa Paim. Erara pa, sinatataron tayo di kayo. Tambara ko mong damaka. Ibu busi ko dito ko ra kakatibay yan ko tanano yan tatay yun umot kanano yan deso pa akan tawroy mind nokim. Sa tayo deso pa dero ko ayo sag dero ko karawraw mapun dero ko kuwawa ana pun nurak ana pun kakano pa ko na pundo ko deso manira ni kapan pa ko nang ko na nayo matay kakakone makinakoy. An pun oindo kom takawuwan tay. Pa ko na nayo mata ay katangiro ko. Ngayon sa kantangiro ko na ba skan di na ba ibukon ta kamawak ndo ko mare. Sa busi ko nakakapaya mata ni kapan ay kaongora. Yon tapito ka yon panday pa. O kaya orang na ba yon tiniri o yon FM 89 namtekan tabong ngayon matakakawan ako tayo na may room to ya. Tukura kina pa ikama mata ko na ba yon Facebook o yon YouTube kunangan niya na ba tukunan musin na no na pantatay kayo. Katabuy mew yan kapan. Pananga mew yan ako yung gaya ko na anang tayo. Ako na busmaya tiya so ako pun nagito kintawroy ni busmaya. Kapara yara bura kay Sakira. Apo sa mayroon na yarora, as kawara ko yan tatay di kayo, basta na ko yung mayroon ni Yesu, yaraw sa kameo. Amen. Kamra parawan ako dahil di kinangapong, sinanura, takaway na kondemeo. Ani kanawan na rin, ay pun di takawuan ka ba? Nakondagan tayo ngapong. Ayaw kanta niya, baka meron ko na ba ng ngapong? Ayaw kanta niya ba, tatay di kayo, inari ka ba amtay, ako na pahiri yamang kay. Ako nakatayan, muska mo yan, mantay di kayo, ni karo ko at iriri yan ng ngapong. Pas nangatakapan na niyo, nakondagan tayo ngapong. Mayroon ni Yesu. Baka nakotawroan busmaya, na tayo kay kasan mo na rayon, namtaboy kayo, ang tabito. O Yesu, enatawroan ka ni kinayaan ng mangko nakondagan tayo ngapong. Kanda pa na nakakapayagin ng Teswa, emeo, datay di kay. Amen. Rapa de taratag yang iroy. Rapa yung winte terong kakameo. Kakongora. Yagi katukinano. Bugin ng okin Yesu Kristo. Rapa na tuloy ya. Yay piba anak kabutak. De takayin gorobag. Teram feedback bugin na kongoran tayo kayo. Kukurei na bayon ti piba. Kung kaya kung meta ko online, kukuran leave ang comment. Dito wala ko meta ko may. Sinabu sumaya kan peso. Pa anak-anak ko kunay yan. Nakuran tayo.
Karena baka beso sa sumay kami na kumuhay kay. Kaya punta pin ni kikira kan beso. Punti meto na ben kakauling. Nakon di santi ay may rayo. Nagay tirede yon to kuka. Parents. Ibugin marungira. Kasiyan na di asante kiro. Kampe sinapa. Tetapo poni tabito na ikai. Yes.
Simena ikai sina nakon ning abong. O sina na puno boy yesun tayo nako. Ora tadi wa manu herang raraba kuna ya kanje de grupo na ni besto ari a kaulingira ni kaungaira. Pa John na bayo sa nera ni kwawa. Pusi mena kayo ning abong sinakitan. Sai ko tangira pa non sa bayo. Sai ko tangira pa John na bayo. Sai ko tangira kukurin John na bayo. Sabi ni kariya kanon ting abong. Ari pun nakian na yaron. Kasi na ba tanan ni may beso. Siya na abus maiya kan paidik pananganila kuna iya. Tekoran na ben ako tayo. Tibiya ba ni punte meto ano busa takan korubok. Teran feedback in tayo kayo. Ko ko riyan na biyon tibiya ba. Ang ko ere komento ko de live ko di na ang comments. Teta ba komento ko may. Era ba sa abus maiya di kan paidik. Na ko buhay kay. Kami sila ba. Hey. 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 Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey, hey. Hey. Hey, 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 hey. Testing 1, 2. Hey. Brother than you, where you? The lions that brother than you. Where you? The lions that brother than you. Where you? The lions that brother than you. When my Lord comes, passing my heart, bring on the golden heart, bring on the golden heart, bring on the golden heart. Brother Jonah, Where you? in the belly of the whale, brother Jonah. Where you? In the belly of the whale, brother Jonah. Where In you? the belly of the whale, brother Jonah. When my Lord comes, just passing my heart, pray on the golden heart, pray on the golden heart, Lord, pray on the golden heart. brother Sagas. Where you? In the sycamore tree, brother Sagas. Where you? In the sycamore tree, brother Sagas. Where you? In the sycamore tree, brother Sagas. When my Lord comes, just passing my heart, You're gonna pray on the golden heart, pray on the golden heart, hallelujah, Lord. pray on the golden heart. My Lord, oh, you know you're gonna Pray on the golden heart, you know you're gonna pray on the golden heart, hallelujah, Lord. pray on the golden heart.
My Lord, how you know you're gonna bring on the golden hour. You know you're gonna bring on the golden hour. You know you're gonna bring on the golden hour. My Lord, how you know. Harapa, kain de sim ne nangyayari. Kampesin na ba? Kaya kakanakunan o kurami. Ito kung mani de kunari. Where are you? Where are you? Ibitya ki tanira iminan John Ryan. Tita buhay na ite kangang ayay. Ibitya ki na belong tiyaso. Tita buhay na ayay yona. Ikabintay ka. Ibitya ki na be. Takayo, iminan tisukumori. Ibitya ki na be. Onkwe. Yabitay ko nita yayo. Taratake. Where are you? Kampesin na ba? Ngayon ni kapen, sinabi ni nungo panaan Jesu ni bebete tayo di kayo. Siben ni bebete kita tayo di kayo. Tita boro komen ay ibete ko Jesu. Komen ay bukon takanga, komen tita boy rang daro kino. Ibete ko na bet Jesu tita boro komen ay. Komen ay nanon tiro tong ibete ko na bet Jesu na be. Di tayo di kayo. Sabi ni bebete kina kundi anak kanta ni nga Jesu ni tayo di kayo. Kampesin na ba? Kanta ba di kan ba di? Nakasuway ngami mesigraw manewin ko na mi ba kay kauringi na to bayaran ka kawak. Ay, wala itaw ba? Ko tibi pan tayo. Kawag pa na. Wala ka kanuan tayo. Ay, tawo de kan de temuan kun de temuan biya ba yo? Teka para erang indoi. Uoua ay kainis. Me ara uoua erapa. Korapa ng feedback. Erapa jong ora pa erang ini meta taroy. Yaki katukinano. Ongora yakinan na natekat Yesu ade pun narasa kameu. Erapa na pagtawa. Pundang ikakongora, erarapa. Pundang ikakongora, erarapa. Ini pagtawa. Erarapa takapara-para. Erang kakongora. Mendak ikatuginano. Sa bubusi may kay, pa siya kanong umua, panaya aten tirurun di kirake, na konting ngapong, taidiki ngana na roiroy era padiki kanuan te taidiki ayo kampondongo tayo tiro kirake de kometa kun tayo de kare sa de kometa kun tayo era ko bedia kia ami ro kirake takabenen bia ba tak ponmuan te kongora kanuan de bong ayo omen na kikatukinano kongora yakinan. Era pa no buak Yasua na Taeka ni kabene. Era ay kanya karon de biaban ay karon tayo kayo. Pesin dapat de feedback may lomi tanong ora. No buak tayo na mi feedback ay kamasan ni kabere kay de tayo. Go edo kung meta kun de live tayo tabara. Kukuha na ben di ba comment. Dito ba de komena meta ko may. Ay wala de dari wa malo de tayo kayo. Itaw ba ya pundoro ko tukina kanuan ti tayo kayo ay ko wayak do tukitinano. Ngayon na ba do tukina ba nanoran naninin. Ngayon na ba yakin na ba do tukina no MC. Me nakunti nga bong sinama kasbo kina ba naron tayo na ayo. Punti ka ni kakaitaw na ko mi kanti tapi to ni kabene. Panday ba banin. Ibukin na mitay time to kan kam time to nangangamitay na koira. Ngayon naman kami ni Borau wakin na kami mo na ni karuwa sa roko takadabi me uwan tayo. Ay po si uwan ni karatadig man kami sa kain na ni kabene arap Borau inon ti Taeka.
ay naman kami. Kanara pari ikara po ko na pangwero kuti meton nongora kuti meton roni lagi nam dedo ni karuka paranta ko ngoran tayo ko besi na ben ravan nam tay ikara po ko na pangwero ko kumi meta kunti live kora pa na be nam tay kumi meta kunti Facebook ke YouTube tita pada kumi na yai ikara po ko na be tayo ay sina tataro ni kainira tita pada kumi na yai kumi meta kumi yai ko ngora me yai sina kata po jawa wari ka sina kainira tataro sa po beragi kan tataro sinaboy ko asikaita ko tamara Jesu. Roy ti tayo kayo. Ay marag Jesu an roy nam teka sungarayakin. Na madiwin kuna kaya ako nan mga rona. Am teka nakulen tayo. Nanuray babag pasikan no otan tangay nang kanaya Borau meron tamara sa busyo ko piya karokoy day. Sikan mga wana bet Jesu at tayo kin tayo ngabong. Ni mga ritano ko di kaya Borau tamara. Sa busyo ko. Kona ronira ani karokoida ngane Borau menon sa busi ko temera abio korok pani kapen irura inon taidi kayo ani non pongin meora me Borau menon roni dan tami merodi akai di den kawan cerodi begin naram pai kaya rataro ni kani ko saking kesukoroi me ani koroi na simba de Yesus Kristo ada puning ayi arawi ora sakame akawara ni kani ko amen era po pun tidak kali ini kakai tahu ani kakati na kami kanje te taidi kayo te tanong oran taidi kayo takatigroy te kanya ben te tigroy nun taidi kayo masuroy sa mga apo mo good night ni kabene ara korek sa benen ako kung tigitin sa kainira may bugi may kay kambesin na po ni kabene ke roria taidi kayo te kan grupo na nini kamara rokon taidi kayo sabi nako kung tigitin taidi kayo may kay ba sa kainira ay rawarak sa kukurei na ba ya pakan otay kan bikin beu kan beso bayi ki ngay dari kapan sabi ni nawa kung tigitin ni kay anda pa ay rawarak sa keke may nawa kung tigitin sa ang ni kainira bakan otay